ba? Kanina ka pa tulali. Parang iniwan ka na ng kaluluwa mo dyan ah. Yun nga eh. Wala. Parang walang pumapasok sa isip ko. Blanco. Blanco? O baka naman pagod ka na sa paulit-ulit mong routine? Work, bahay. Ito ang pagkikita natin, nakailang reschedule pa bago natuloy. Sorry na. O bakit ka naman nagsasorry? Ang sinasabi ko lang, lumabas-labas ka naman sa lungga mo. Hindi ka naman halaman na nakadisplay lang sa gilid. Hindi ko alam, Lucy. Parang ang boring-boring na ng buhay ko. Eh kasi nga, ginagawa mong boring. Hindi naman ganun kadali. Ay nako, simple lang yan. Explore! Try something new. Wala ka bang boylet ngayon? Wala. Alam mo naman na ayoko pang mag-commit sa relationship. Girl, hindi ko sinabing boyfriend. Ang sabi ko, boylet. Boylet! Walang label, walang drama. Fun-fun lang, ganun. Kailan pa ako nagka-fling? Hindi ako para dun. Eh kesa naman mabulo ka sa kakatrabaho mo. Mary, bata ka pa. Maganda ka. Sinasayang mo lang ang fez mo. Paano kung makasakit ako? Kaya nga dapat, malinaw sa umpisa pa lang. Hanapin mo yung taong pareho kayo ng gusto. Walang label, walang commitment, walang expectations. Parang fubu? Pwede mong tawagin ganun, pero depende naman sa rules nyo yan. Yung iba, companionship lang. Yung iba naman, tawag ng laman. Grabe, parang di ko kaya. Uy, real talk lang ah. Hindi naman lahat ng tao sa mundo naghahanap ng forever. Hindi ko alam. Basta, parang may kulang. Parang may gusto akong maramdaman ulit. Pero, di ko alam kung ano. Exactly! Kaya kailangan mong subukan. Hindi mo naman malalaman kung ano yung hinahanap mo kung hindi ka gagalaw. Natatakot lang ako. Ayoko magpadalos-dalos. Minsan, kailangan mo ring magpadalos-dalos para naman may mangyari sa buhay mo. Alam ko na. Try mo kaya mag-dating app. Effective ba yung mga dating app? Oo naman. Maraming tao doon na hindi naman agad long-term relationship ang hinahanap. Yung iba, gusto lang ng kausap. Yung iba naman adventure. Yung iba, distraction. Natawa naman ako sa distraction. Malay mo, along the way, mahanap mo rin yung the one. Ang corny mo talaga. Corny. Pero minsan, totoo. So, ano? Susubukan mo? Sige na nga, susubukan ko. Ayan! Yan ang gusto ko! Excited na ako para sa'yo. Huwag ka masyado ma-excite. Wala pa kang nangyayari. Trust me, girl. Sure ako, maraming mangyayari. Dear Love, ako si Mary, 28 years old at nagtatrabaho sa isang law firm. Matapos ang ilang failed relationships, parang napagod na rin ako makipagkilala. O mas tamang sabihing, nawalan na ako ng ganang makipagrelasyon. Kaya naging simple na lang ang mundo ko. Bahay, trabaho, trabaho, bahay. Minsan, may konting pahinga kapag nagyayaya yung kaibigan kong si Lucy na gumala o magkape. Paulit-ulit na lang ang routine ng buhay ko. Parang nakaloop na eksena sa pelikula na hindi matapos-tapos. Ibang-iba si Lucy sa akin. Makulay ang buhay niya. Parang every month, may bagong lalaking nakikilala. Hindi siya natatakot sumubok. Hindi siya natatakot masaktan. Minsan tuloy napapaisip ako. Kaya ko rin kaya yun? Kaya ko rin kaya makipagkilala ng walang masyadong iniisip? Yung tipong, bahala na kung saan hahantong. At base sa payo ni Lucy, kailangan ko raw subukan. Kaya pagkatapos ng lakad namin, pag uwi ko ng bahay, matagal ako nakatitig sa cellphone ko.
At bago pa ako tuluyang umatras sa idea, nag-download ako ng dating app. Ay, nako. Ano ba tong pinasok ko? Ay, ito na yun. Ha? Bakit parang ang laki nito? Tawagan ko nga si Lucy. Oh, girl! Anong balita? Lucy! Uy, ano nangyari? Bakit parang tataranta ka? May nakilala kasi akong guy sa dating app. OMG! Sinunod mo yung payo ko? Magkikita na kami mamaya. Talaga? Good job ka dyan, girl. Wait, saan kayo makikita? Alam mo na kung saan. Wow! Welcome sa adventurous era mo, girl! Pero may problema. Problema, agad-agad? Ang aga, ah. Umorder kasi ako ng lingerie. Alam mo na, para naman kahit paano, may effort. Taray, mukhang interesado ka dun sa kamit mo, ah. May pa-lingerie ka pa? Kaso, sobrang luwag. Nai-stress ako. Hindi mo nga kailangan yun, eh. Nakahubad naman kayo mamaya. Napako na kasi sa utak ko na ito yung susuotin ko eh. Eh, di bumili ka na lang ng bago. Wala nang oras kung o-order ako online. Tsaka, nahihiya naman ako bumili nito ng personal. Teka, may naisip ako. Ano yan? May patahian malapit sa may kanto ng Aurora. Mabilis sila mag-alter dun. Talaga? Kaya pa kaya yun ngayon? Kung magmamadali ka, oo, kaya yun. Isisend ko sa iyo ngayon yung address, wait. Salamat. Minsan ko lang to gawin. May aberya pa. Ay, Gora na te. Support ako sa adventure mo tonight. Adventure talaga? Oo, kasi feeling ko, dito na magsisimula na magkakulay yung boring mong buhay. Parang kinabahan tuloy ako. Relax ka lang. Parang sirato. Update mo ako, ha? Sige na, bye. Magandang araw po. Hi ma'am, may ipapatahi po kayo? Opo sana. Patingin ho ako. Ikaw yung sastre? Opo, ako lang po muna ngayon. Wala kasi yung lola ko. Siya talaga may-ari nitong patahian. Ganun ba? Bakit po? May problema ba? Wala naman. Sige, patingin na po ako na ipapatahi nyo. Nakakahiya. Pero wala na akong oras para maghanap ng iba. Ano po yun ma'am? Ang ibig kong sabihin, eto po. Lingerie po. Oo. Ano pong problema nito? Masyado pong maluwag sa akin. Pareho po bang pantaas at pambaba ang i-alter? Oo. Okay po. Kung okay lang sa inyo, pwede nyo hubang isukat para makita ko kung hanggang saan ko i-adjust? Ha? Isusukat ko? Ako po. Wag ho kayong mag-alala. Kahit ipatong nyo lang po sa damit ninyo para makita ko yung sukat. Okay. Grabe. Hindi ko akalain na darating ako sa puntong magsusukat ng lingerie sa harap ng lalaki. Pakisuot naman ho itong pambaba. Hindi mo ba kayang tansyahin na lang sa tingin? Ma'am, mananahi po ako. Hindi po ako manghuhula. Relax lang po kayo, ma'am. Pakitaas na lang po dalawang braso ninyo. Ako na po magtatanggal itong pantas ninyo. Teka, kuya, nakikiliti ako. Sandali lang po ito. Ayan. Okay na. Ako na magtatanggal itong pambaba. Ito po. Gaano po katagal pagtahi niyan? Madali lang naman pong gawin to. Kaso marami hong nagpapagawa. Pang-5 ho kayo. Kailan ko po makukuha kung sakali? Balikan nyo na lang ho ng mga bandang 5 p.m. 5 p.m. pa? Naku, pupunta kasi ako ng bangko. Pwede bang i-text mo na lang ako pag tapos na? Sige po. Sana talaga by 5 p.m. tapos na ha? Opo, gagawin ko po makakaya ko. Ito po yung number ko. Paki-save na lang. Okay po. Paano ho yung bayad? Kahit pagbalik nyo na lang po, ma'am. Sige po, salamat. Salamat din po.
Talaga ngang may paraan ng tadhana para iparamdam sa'yo kung tama ba ang ginagawa mo o kung dapat ka nang umatras. Nakuha ko naman yung lingerie na pina-alter ko. Halos tumakbo pa nga ako para lang umabot sa oras bago pumunta sa hotel kung saan kami magkikita nung kamit ko. Pero sa dami ng iniisip ko, may naiwan pala ako sa patahian. Yung stocking. Kaya ang ending, hindi ko rin nasuot ang lingerie na inabala ko pang ipaayos. At ang pinakamasaklap sa lahat, hindi ako sinipot nung kausap ko. Matagal akong naghintay sa lobby. Bawat bukas ng elevator, napapatingin ako. Baka sakaling siya na. Pero wala. Wala akong napala nung araw na yon, kundi pagod. At kaunting pagkahiya sa sarili ko. Umuwi na ako ng bahay. Hindi ko na muna ikinuwento kay Lucy yung nangyari. Sigurado kasing marami siyang masasabi. Matapos kong mag-ayos, humiga na ako sa kama. Napaisip ako ng mga oras na yun. Yun ba talaga yung buhay na gusto kong subukan? Sino naman tong tumatawag? Hello? Hello? Ma'am? Si Fred po to. Yung nag-alter ng lingerie ninyo. Bakit? May naiwan po kasi kayo dito. Yung kapares ng stocking nyo. Oo nga pala. Question. Nakalimutan ko ba talaga yun o nakalimutan mo ibigay? Ang totoo po, nahulog nyo yun nung umalis kayo, ma'am. Hindi ko na kayo nahabol kasi parang nagmamadali kayo. Nahulog pala. Tsaka ngayon lang din po ako nakatawag. Ang dami po kasing customer nung araw na yun. Ay, sige kuya, pakitapon na lang. Sigurado ho kayo? Mukha hong mamahalin to eh. Ay, sige na nga. Kukunin ko na lang. Bukas ba kayo ngayon? Sarado po, ma'am. Pero nandito naman po ako sa shop. Pwede nyo pong daanan kung gusto nyo. Sige, pupunta ako. Okay po, ma'am. Ingat po kayo. Tao po! Ay, ma'am. Nandito na po pala kayo. Kukunin ko lang yung stocking. Sandali po. Eto po. Salamat. Kamusta pala yung lakad ninyo? Natuloy po ba? Bakit interesado ka malaman? Uy, sungit nyo naman, ma'am. Bakit ba kasi ganun? Ay, hala, ma'am. Bakit po kayo umiiyak? Sandali po. Pasok muna kayo sa loob. Baka may makakita sa inyo dito sa labas. Gusto ko ng konting atensyon kahit sandali lang. Kahit yakap lang. Pasensya na, ma'am. Hindi ko po kayo maintindihan. Hindi ako natuloy sa lakad ko. Bakit po? Yung tinahi mong lingerie, hindi ko nagamit. Kasi hindi ako sinipot nung kikitain ko. Ganun po ba? Ganun ba ako kapangit? Hindi po kayo pangit. Hindi ba ako sexy? Sexy naman po kayo. Anong problema sa akin? Yun lang. Hindi ko po masasagot yan, ma'am. First time ko pa naman sanang gagawin yun. Tapos sa unang pagkakataon, napahiya pa ako. Baka inadya po na maiwan nyo yung stocking dito. Anong ibig mong sabihin? Para di kayo matuloy sa ganong klase ng lakad. Sa tingin mo? Opo. Minsan, may paraan ng universe para pigilan tayo sa mga bagay na hindi talaga para sa atin. Masyado kang maraming alam para sa isang mananahi, ha? Sa totoo lang po, sideline ko lang to. Talaga? Opo. Tinutulungan ko lang lola ko dito sa shop niya pag hindi ako busy sa trabaho ko. Ganun ba? Kaya ma'am, tumahan na kayo. Mary na lang ang itawag mo sa akin. Sige po ma'am. Ay, Mary. Kamusta?
Okay ka na ba? Oo, medyo. Gusto mo ba ng kape? Pagtitimpla kita. Sige, mukhang kailangan ko nga nun. Dear Love, sa hindi inaasahang pagkakataon, ang pagbabalik ko sa Patahian ay naging simula pala ng isang bagong kwento ng buhay ko. Matapos kong mag-breakdown sa harap ni Fred, napahaba yung usapan namin. Akala ko, dun na matatapos ang lahat. Nagkamali pala ako. Nasundan pa yon ng nasundan. Hanggang sa hindi ko na namalaya na madalas na pala akong bumabalik sa Patahian. Kalaunan, naging matalik kami magkaibigan ni Fred. At sa paglipas ng panahon, unti-unti naming nakilala ang isa't isa. Dumating pa sa puntong tinutulungan ko na siya sa Patahian nila bilang kahera. Eto na nga, nanligaw na si Fred. Hindi na ako nagdalawang isip nun. Sinagot ko na siya agad. Masaya ako na hindi ako sinipot sa hotel nung taong kausap ko. Masaya ako na sa kabila ng kahihiyan at sakit na naramdaman ko, nagkaroon pa rin ako ng lakas ng loob na bumalik sa Patahian. Doon ko rin napagtanto na totoo pala na lahat ng nangyayari sa buhay natin may dahilan. Minsan, akala natin malas ang isang pangyayari. Minsan, akala natin na pahiya lang tayo o nagkamali tayo ng desisyon. Pero ang di natin alam, handa-handa na pala tayo ng pagkakataon. Minsan, yun pala ang paraan ng tadhana para dalhin tayo sa taong talagang para sa atin. Hindi ko matago yung ngiti ko tuwing naaalala ko kung paano nilagyan ni Fred ng makulay na borda yung buhay ko na ang boring-boring na. Metro's #1 Love Radio. Basic!